Lalong hindi naman tumatawag na adobo kung hindi natin lagyan ng suka. So, syempre, masabaw. Masabaw yung ating adobo. Luto na to siya, pero kung ako lang kakain nito, ay gusto ko talaga half ko. Kaya lang mga bata ayaw nila. So, ayan, ready na ang ating adobong sitaw na maputla. Syempre, kasama talaga ang pagpe-plating, no? Arte-arte ba? Kala mo talaga vlogger eh. Kahit hindi pa kakain yan. So, ayan na ang ating adobong sitaw. Diba? So yummy.